Naibangag sa pakapagayam madtoy ni Gwen. Naimbag nga aldaw at ni Rafi. Daniel Yason nata nga programa ti Radyo Sagada para ken ka nga addaan talent ken kaamuan iti panagsurat ken maibalikas ken kasano nga ibalikas daytoy di ba? Poetry wenno ababa nga istorya para ken ka nga makakanta. Wenno makaaramid iti drama. Iti napalabas nang ipatangatang madla iti kanta iti grupo Bleeding December nga iti title na Ket Simpleng Harana. Awisan da ka nga isumbitar dagiti Daniel Kansona tayo tapno maibingay tayo iti tangatang ken social media page iti Radyo Sagada. Ket ita nga aldaw partner Rafi ibingay mi Bingay ta kanya dadagiti obra da Dennis Aguinaldo, Jason Chancoco, ken Lucy Maranan. Adamati saniwang manipod kinig Jing Soriano, ken adamati drama da Esther ken Miss Dogaong manipod iti Northern Sagada. At tuy nga ruti saniwang ni Ging Soriano nga walang paalam. Nasaan ka? Bakit di kita makita? Bakit ba nawawala? Saan ka nagpunta? Bakit ba kailangan pang mangyari to? Wala na bang magagawa? Lahat sa atin naglaho. Walang paalam. Di nasahang puso mo'y magbabago. Di na akalang ipagpapalit sa iba. Walang paalam. Ewan ko paano ko natatanggap. Tuloy-tuloy lang ang buhay, kahit ang puso'y malungay. Walang paalam. Di nasahang puso mo'y magbabago. Di na akalang ipagpapalit
sa iba. Sa iba. Sa iba. Nasaan ka? Itamat kat denggan tayo. At may saadanew manipoda kini Jason na Changkoko. Jason Changkoko ang batang kumakain ng sikreto. Ang batang kumakain ng sekreto. Progresibo ang imperyo ng mabalitaan ng emperador na may batang kumakain ng sekreto. Walang krimen sa mga periodiko. Masaya ang mga empleyado. Pati bukid ay kumpleto sa binhi at abono. Pati korte ay walang kaso. Di kailangan ng batas at kongreso. Naglalaro ng piko ang bata ng sunduin ng mga sundalo. Ang balita, dinala sa pinakamalapit na presinto. At kinapanayam ng emperador mismo. Wala nang narinig pa tungkol sa bata pero ang mga tulay at diki ay nagkadepekto. Nabitak at natangay ng baha at bagyo. Nangamoy rin ang mga bangkay sa loob at labas ng kastilyo. At sabi sa periodiko, nagaklas sa mga magsasaka at empleyado. At binagsakan ng bomba ang kastilyo! Ayun. So, salamat Jason. Ni Jason kat ada ijay Ateneo di Davao. Di ba ang layo from the south. Ngam sumapsuporta latay. So, na iti programa tayo nga Danio ya Sonata. Itamat kat kayat ko ngay padengag daytoy aramid ni Dennis Aguinaldo nga daniwa. Denggan tayo iti matagal ng kapos ang piso kung ipambili ipapamili ng kausap pa. May isang professor ni Dennis sa University of the Philippines, Diliman, iti College of Humanities. Ayun, partner Rafi ada pisum. Dati kanta di piso nga pa na biro. Sige, palasan tayo lata nga gumatang man iti piso, iti banol, iti nga agbalor, iti kanta. Kanta yung no, Danio yung kakailan. Anyway, Magandang araw po. Ako si Dennis Aguinaldo at ito ang matagal nang kapos ang piso kung pambili ng kausap. Umagang-umaga may dambuhalang truck at wala nang halos matanaw maliban sa puting-puti nitong tagiliran at ang malalaking pulang titik at numero roon. May mas maliliit na sulat sa bandang baba. Hotline kung masama ang maneho, pero nakahimpil ito. Nakataas pa nga ang paa ng driver sa bintana ng nakauwang na pinto. Ano't may kung anong hiling na magbigay ito ng pahiwatig. Wala naman tayo sa Gresya at hindi ito ang truck nila roon na may tatak na metafora. Hindi pa ba sapat ang puyat ng driver? Tumawag ako sa hotline. Ibinilin ko ang truck. Kapaki-pakinabang man ang kargo nito o ikalulugmok pa nating lalo. Ingatan ninyo ang biyahe ni Kuya. Bulong ko sa telepono kahit patay ang linya. Gisingin ninyo siya ngayon din
at biyayaan ng tiwala sa sarili. Salbahe man ito o santo, iuwi nyo na lang agad. Matagal nang kapos ang piso kung pambili ng kausap. Aha, kat tatamat partner Rafi palasan tamat mga agdani o. Kat adtoy ti duwa nga poems sa ngayon surat ni Luchi Maranan. Kat irugik garod nga basaan da ito may nga danyo na inaramid na kasa panaglagip ni Luchi kanda Dexter kan Bazoo nga Desperacidos. We keep the lights on. Remember when they were tiny and afraid of the dark? We took their hands and brought them to where it was bright. When there was thunder that frightened them, we held them close so our heartbeat would calm them. When they got bigger and wise and bolder, it worried us when they didn't come home. When it grew darker, and then they took journeys on their own, because we taught them to be worthy for others, to be for the common good. Our nights were restless with thoughts of them, but we trust the roads they've taken and homes that took them in, away from danger. Now it's too dark to see, and our hearts are heavy. Their absence pierces so sharply, we weep in agony. But the search is far and wide, and we are mothers, keeping our lights on, flashing the brightest of hope that can reach the dimmest corner. We weep in the direst of moments, but still ourselves to defy the shadows. We pray as the child in us once prayed for the best wish we could ever have. They must find their way back to us and be soothed with the beating of our hearts. Surface Dexter and Bazoo by Luchi Maranan. Okay, DJ Mati impadas ko. Panagdani yung partner Rafi sa kamatan. Iba sa tayo iti may nga danyo nga iti napoluan iti hindi malayo ang Negros. Akala mo lang wala kang kinalaman, wala kang pakialam sa islang naglalamay. Sa mga pinaslang ang mapulang tilamsik at daloy ay umaabot sa inyong kinaroroonan. Dahil maniwala ka't hindi ang sakit ng kalingkingan, ang dama ng buong katawan. Ang dilim ay malawak na inilatag hanggang ang iyong sariling liwanag ay di na mabanaag. Nasa hangin ang pulbura sa salarin, pagtutol ay pupulbusin. Akala mo lang naumid na ang iyong paligid, ngunit dinig hanggang sa iyong isip. Ang hiyaw na dumaraing, dumaraming, tinutugis at inuusig. Akala mo lang wala kang kinalaman. Wala kang pakialam, ngunit ang Negros ay larawan. Ng iyong sariling bayan, Hulyo 31, 2019, Luchi Maranan. Ay, wow. Mas kaya mo dahil partner Rafi agdanyo. Ipasas tayo lang, partner. Diba? Practice makes you better nga ako na dagiti ubing. Diba? Yan. So, DJ, apo, panang ipadas mi, kana partner Rafi, nga agdanyo, kat, ano sa nyo, aya. So, Katapno kompleto, partner Rafi. okay. So siya ka matman iti agdanyo daytoy kat manipod matlang kini Luchi Maranan na hindi malayo ang Negros. Di ba?
Anya ka DJ kanyak mas narigrigat Ingles. Kayang-kayang na ta partner. Sika pala ang Magandang English sila pasan, ka mga nagrigat mouth. mo, tagparigat ti dila. Ayan. Pero anyway, kas jay apo ti effort mi kan partner Rafi, kan tapno makumpleto, ipadungag tamot da ito'y inaramid da Esther kan Miss Dugaong nga drama. Ti panahon, nga training tayo idi Pebrero nga kadwa tayo ni, yan na ka din, nagana dyan po raw ni, Madam Bianca. ni Bianca. Lola, do you know what's a babaylan? You know the goddesses. Are they actual people? They were our neighbors, our great grandmothers, our healers and keepers of the community spirit. Did you know they were actually the original scientists of the Pinoys? Even served as consultants for the Datus. So women could be leaders? Yes, even feared by Spaniards who called them witches. Even now, women are leading fights against forces that threaten our land and people. Like the women of Bitnong Dupax del Norte? Exactly. I see, but how about in the future? Yeah, you can use your digital looms to amplify our precious heritage to the world. No need for rituals. Courage and empathy is enough. Don't worry, an ancestors got your back. Ayan. Sa balimod nga iti kaamuan para kadagiti agdanayo ken agkanta ipalagip mi manen. Da kayong maka wenno makata ken makanta. Daytoy programa nga daniyo yasunata ket para kenyayo. Isendyo dagiti kanta istorya daniyo iti email address nga radiosagada2022@gmail.com. Kan i-share yung matlang, kan i-follow dagiti Facebook pages ti Radyo Sagada, ti Radyo Sagada Verifies, kan para kadagiti tungtungan iti aglawlaw kan fact-checking. Adamat lati YouTube channel, adamat lati YouTube channel ken website mi nga radiosagada.com para kadagiti damdamag ken istorya panggep iti kultura. Manan naimbag nga aldaw daytoy ni Rafi Ito yung ni Gwen. nga nagkadwayo, awan nga nakadwayo itang aldaw. Naimbag manang aldaw kada kayo amin nga awan labas. Follow yung mga sinabi ko kanina. Yes. Ayan, so yung liplipatan, isend ko ta kami dagiti creations yung kanta. Sa niweng nya pedagijay Daniel kan dadumapay. Uray iti panagsalita tayo lang nga kan kanaoy. Mabalin na ta Kalinggaman, Ilocano man, Ibanloy man, Ifugao man, Ibuntok man, awan ti mapili. Isendyo lang tatoy tapno. Kitaan tayo no kasano nga ibingay tayo kadagiti kakailan tayo kadagiti agdengdengeg iti Radio Sagada 104.7 FM. Okay.